Dumating na po sa ating bansa mga labi ng dalawang tripulanteng Pilipino na nasawi habang nire-rescue sa pang-hostage ng mga piratang sumali nitong Marso. Ang kanilang mga kahanak ay labis ang inagpis sa sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Nakatutok si Connie Sito. Mabigat sa kalooban ng pamilya Barbarona at Monzon na makitang bangkay nang dumating sa bansa ang kanilang mga mahal sa buhay kaninang pasado alas 9 ng umaga sakay ng Qatar Airways Flight 648. Nasiwi sina Cyrone Monzon at Stephen Barbarona noong 26 ng Marso sa gitna ng pag-rescue sa kanila ng Iranian Navy mula sa mga bumihag na piratang Somali. Ayon sa ama ni Cyrone na si Remigio, huli silang nagkausap sa telepono ng anak isang araw bago ito nasawi. Tatlong maliliit na anak ang naiwan ni Cyrone. Ang bunso, 11 buwan pa lamang na siyang bitbit niya sa pinakahuling larawang kuha sa kanya. Basta sabi lang mag-ingatan yung mga bata, dapat naman mawala na yung mga piratang yun. Namatay naman sa suffocation si engine room na na-hijack na barko si Stephen Barbarona nang magtago ito roon. Kasi siya ang kaisa-isa kong anak na lalaki. Hindi siya nagbigay ng problema sa aming pamilya. First week ng April, sabi niya, mag-end na yung kontrata niya. Pauwi na sana siya. Tapos, yun ang nangyari. Ihahatid sa lalawigan ng Quezon ang labi ni Monzon habang isinakay naman sa connecting flight ng Tagilaran Quezon ang labi ni Barbarona. Sa kani-kanilang probinsya nakatakdang ilibing ang dalawang biktima. Ayon sa OWA, makatatanggap ang mga kaanak ng 220,000 death and burial benefits. May makukuha ring scholarship assistance para sa pag-aaral ng anak hanggang kolehiyo at 15,000 pesos livelihood program para sa mga naulila. Habang nangako namang magbigay ng $120,000 o mahigit 5 milyong piso na death benefit insurance ang kumpanya na Sharp Sea Personal Incorporated sa bawat pamilya ng dalawang nasawing tripulante. Una nang nakauwi noong April 11 ang walupang tripulanteng Pinoy na kasamahan ni na Cyrone at Stephen na pinalad makaligtas. Connie Sison, nakatutok 24 oras.